Jhoanna, and for today's video, mag-unbox tayo ng nabili kong ring light from Facebook Market. So yun nga, kasi last night, I was browsing yung mga stories ng mga friends ko sa Facebook, and may nakita ako na isang friend ko na nagre-refer siya na nagbebenta yung friend niya ng ring light din. Tapos nakita ko yun, kaso lang ang layo niya. And ano siya, taga Maragon doon. Kung pupuntahan pa siya doon, parang ang hassle din. Tsaka, syempre, kung magpapaship, ganun din yung price. So, ayun. Kanina, nag-browse ako ng mga ring light na available sa Facebook Market. And, buti na lang, may nakita ko na dito lang sa may kabilang barangay namin. So, ayun. Ang bilis ko lang siya nakuha kasi kanina ko lang din siya nakausap. Tapos, like mga 11 a.m. and right now it's magti-3 pa lang, 3 p.m. Tapos ayun, nakuha ko na siya agad. Ito na siya. Tapos ayun yung receipt. And ito yung tripod. Tapos complete set na din siya. May kasama na siya ng phone holder and yung tripod. May plastic. And ito na yung pinaka-ring light. Tapos ito yung phone holder mo. Yan. Ito yung ba? Nabibend siya. Ayan o. Dati, alam ko, nung hindi pa sikat yung mga ring light, nagkakos siya yung mga around 12,000, 15,000, yung mga malalaki na ganito. Tapos, yung may nilalagay pa na parang film, like orange. Isa para mag-warm yung kulay ng light, Pero ito, tricolor na siya. Pwede siyang maging warm, pwedeng maging cool, like white na white, ganun. Tapos pwedeng yung between lang siya. So, ayan lang siya. Perfect siya for, for vlogging, for TikTok, Sis! Ay! Grabe yung liwanag. Yan. Naliwanag pala, hindi ko yung nagsasalita. Sabi, umaabot siya ng 6 feet siguro or 4 feet lang. Ganun. Ewan ko. Nakikita ko lang siya dati sa isang vlogger na pinapanood ko. Tapos parang may link siya na nilagay sa description box. Tapos pagtingin ko dun sa online shop na yun, like 15,000 siya, tapos overseas pa. Tapos buti na lang ngayon may mga ganitong mas mura na ring lights. Para perfect siya sa mga small YouTubers na nag-start pa lang, ganun. Like ayun, nagets ko na siya. Yun pala, iniikot yung dito na ito. Ayun, may ikotan dyan. Tapos, pag naikot na yan, naangat na siya. Dala ko na. Yan. Bukod pa dito na na-adjust siya dito, pwede rin siya ma-adjust dito sa taas para umangat siya. Like this. Before ko siya i-set up, ito-try muna natin kung yung lights niya. Buti yung mahaba siya. Tapos, ito yung ano niya, yung control niya. Ayan.
May 4 for switching, for brightness, pang taas ng brightness, tsaka nung pang baba. Ayan. Kapag nakasaksak na siya, yan, umiilaw yung niya. Tapos, ayun na siya. Grabe, sobrang liwanag. Yan yung white. Tapos yung warm. Grabe, sobrang orange. Tapos ayun yung soft lang. Tapos, natataasan and nabababaan din yung brightness. Okay. Ayan na yung pinakamataas, I think. Ayan. Tapos, ito yung nabababaan siya. Sino ko naman dyan? Ayan na yung pinakamataas. Yan lang. So, yun guys. Binabaan ko muna siya. Like this. Yan. Para mas madali nang ilagay yung ring light. So, yun nga. Nakakalito siya kasi girl, eto, di ba, ang liit niya. Tapos wala siyang pagsusuksukan dito. Yung pala, girl, tinatanggal siya. Ayan. Yung ring light, sa ilalim, ayan, may butas siya dyan. Tapos, dito mo siya ilalagay. Tapos, ito naman, meron din siya dito. Dito naman ilalagay yung phone holder. Ayan, pwede siya maganon. Nag-bend siya ng yan, ganun. Tapos, kung gusto niya naman naka-stay lang siya, yun, ikot lang dito para nakalock. So, yun. Ito siya. So, yun. Currently, ayun yung gamit kong na light. Tapos, pag mas madilim siya, yun, mas nakikita yung brightness niya. Tapos, ito yung warm. So, ayun yung soft lang. See the difference? Price niya, originally, is 550 pesos nung nakalagay siya dun sa Facebook Market. Tapos, buti na lang, natawaran ko siya ng 500 pesos. So, yun. I think sulit naman siya for 500 pesos kasi, syempre, diba, pag natural light kasi yung gamit natin, pabago-bago yung brightness na nag-a-appear sa camera. Unlike kapag sa ring light, yun, steady lang yung brightness niya. Yun lang, that's it for today's video. Sana na-enjoy nyo and lilink ko sa baba yung pinagkunan ko na seller. Baka yung mga friends ko gusto nyo din bumili. Yan. PM nyo lang si ate. That's it. Bye guys!